guys, hello. Good afternoon. Good noon. Ayan. So, ayan, ko ngayon, tawag dito, nakasombrero. Kasi kumukuha pa ako ng mga gulay sa labas. Eto, nabili lang namin to sa labas, 10 pesos. Kasi sabi ko, bibilhin ko to kasi nga, mainit kasi minsan, nakapagdilig ako ng halaman. Medyo mainit na. Kasi diba sa umaga talaga, yun yung pinaka-busy ko na, pagising ko talaga, computer ako diretso talaga pag after mga gawain, computer diretso. Kasi may morning yung delivery namin. So, kailangan matapos namin lahat yon. Tapos, after na makaalis yung magdi-deliver, saka pa ako makakapag-alis doon sa computer. So, ayun. So, kumuha ko ng malunggay at saka kasi magluluto ako ngayon ng titingnan ko kung meron pang okra or lagyan ko ba ng kangkong. Let's see. Pero ito yung ko ngayon lulutuin. Ayan, tahong. Binili ko to kagabi. Ayan, tahong. Kasi kami kagabi nagmotor. Bumaba kami doon. Doon na kami nakakapag-grocery talaga kasi kahapon umalis ako. Nag-restock kasi ako. Ako yung nag-restock. So, dami kong dala kahapon. And then, hindi na ako nakapag-grocery kasi hindi na ako pumasok sa palengke. So, kahapon bumaba kami doon. So, anyway, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga nabili namin na, kasi, tatagal na ako hindi nakapag-haul. Yung mga nabili namin sa bahay. Pero, mamaya ko na ipapakita sa inyo kasi, nalilinis pa ako yung mga boxes. Kasi kanina bubili kami ng mga boxes sa kapitbahay namin. Kasi marami siyang boxes. Kami yung kumukuha ng mga boxes niya. Kasi yun yung ginagamit namin pag nagpapack kami ng mga orders from Shopee. So, ganun. So, pakita ko sa inyo na mamaya. Medyo marami na kaming nabili na hindi ko napakita sa inyo. And, ayun. So, magluluto muna ako. Dahil lunch na. And, nagsaing na ako eh. So, hindi ko matatanggalin yung aking sombrero kasi kukuha pa ako ng gulay sa labas. So, alam niyo na feel ko na yung panggulay natin. Napifeel yung moment. So, yun. So, eto na yung tahong natin. Ayan. Fresh na fresh pa siya talaga. Amoy dagat pa siya. So, eto na yung naluto natin, guys. Ayan. So, first time to try ni Hagrid. And then, let's see kung ano yung magiging reaction niya. I-open. Taste first. Sige. Taste first. Ay, mag-inarte. Kasi first time niyang kakain ito. Actually, dati, ayaw ko din ito. Restaurant ni? Yeah, this is a restaurant. Christine's Restaurant. Ayaw. Lamig kayo. Sarap daw. Ayan. Ayan talaga yung bata. Pag nakikita niya yung itsura, ayaw kumain. Pero pag pinatry, masarap talaga. Hello guys! Good afternoon. Actually, paalis kami ngayon. But, meron akong papakita sa inyo kasi meron kami, ito ni Papa, every 20 pesos na makikita namin dito sa bahay. Kasi, everyday may income na pumapasok, diba? Kasi may mga kapitbahay na bumibili dito sa amin. Meron din mga resellers. So, everyday, meron talaga to 20 pesos. Kaya, inipon ni Papa lahat. Pero dahil sobrang kailangan na namin ito, kaya ipapakita namin sa inyo kung magkano yung laman. Actually, konti lang to, pero pakita ko sa inyo. Si Papa. Ito ka pa, be. Ayan yung nilagyan ni Papa na, yung bigay ng security guard sa amin kasi alam nyo, nagtatanim kami ng mga ganito, yung nire-recycle ko. Ayun, naisipan namin, lagyan lang namin ng 20 pesos. Yung mga 100, yan, may mga, minsan walang sukle. So, tingnan natin kung magkano yung laman. I think konti lang to, pero ayun, malalaman natin kung saan natin to igagastos mamaya. Kabalo, lagi ko nalitagan si mga kwarta. Ayan. Dagkan malagi ka kwarta mo, be. Ay, kasi
Pero lalagyan namin to ulit. Actually, meron kaming isang galon din na ganito, 450 pesos din. So, sa ibang ano naman yon, sa ibang pag-iipon yon. Ito, puro 20s. So, ayan. Medyo madami-dami pala. Ang ano ni Papa, ang bilis niya, pag nakakita talaga siya ng 20 pesos, talagang mabilis pa sa alas 4 yung ano niya. Yun lang. Ayan, itag mo na 100 pang. Excited si Papa dito. Yan, marami-rami na rin ito. Pero i-continue lang natin pag sa bukas or mamaya na kung mayroon mga 20, ipapasok pa rin natin yung 20 pesos. So, mamaya malalaman ninyo kung saan natin igagastos itong 20 pesos na ito, kung magkano yung aabutin. So, ayan guys, yung inabot niya is 1,760 lahat. So, not bad for 20 pesos, diba? Nakasa 1,760 ka na. And, take note, ano lang to? Ano to pa? 1 week na? 1 week lang, no? Yan, mga 1 week lang to. Sobra, 1 week. Ayan. So, ayun, 1,760 yung inabot ng tig to 20 pesos. And, actually, gagamitin namin yan sa down payment sa motor. So, pupuntahan natin ngayon yung motor kasi sobrang need na talaga namin yung motor, guys. Actually, 1,760 lang yun, but dadagdagan namin kasi kailangan na namin yung motor. And excited na rin si Papa kasi ano yan ang mga lalaki, diba? So, ayun. So, first time naming lalabas kaming tatlo ngayon kasi pwede nang lumabas kasi bukas is birthday ko, pero gusto ko kasi kami lang tatlo, talagang family yung magka-celebrate bukas kasi ayoko na masyadong maraming drama sa buhay. Pero dahil naghanda sila dun sa kabila, yung ano ni Papa, yung mga kapatid niya, naghanda sila doon. So, ngayon na lang kami pupunta. Doon para kasi 'di ba every Friday kami pupunta. So syempre Friday bukas. Explain mo anong naghanda sila. Kasi makakaw si Mama. Ayun, meron silang pahanda doon. Hindi nga namin alam, bumili sila ng mga ihanda nila. So, salamat po. So, yun yung pupuntahan natin kasi ngayon na lang namin isi-celebrate. Dapat sana bukas, pero gusto ko kasi bukas dito lang kami sa bahay. Tapos, kami lang kami. Ayaw ko na masyado maraming ginagawa ngayon sa birthday ko. Gusto ko simple lang. Alam mo yun? So, ganun lang. Habang tumatanda tayo, ganun na nagiging ano natin gusto natin, diba? So, alis na tayo, guys. Actually, kaka-uwi lang nung nag-deliver ulit kasi meron bang mga inihatid na mga isunod dali sa bag. Meron pang inihatid na ang tawag dito, inihatid na order. Tapos ngayon meron kasi nag-order from Australia. Ayan siya, gift. 2 boxes ng gift. So, yan yung aming ihahatid ngayon. Nagbayad na siya. I got because 2 things gone. Nagbayad na siya. Tapos, ipinag-gift wrap niya. Tapos, i-deliver namin yan ngayon. So, alis na tayo. So, marami kaming gagawin ngayon. Marami tayong anuhin. So, magmamas tayo. Tapos, asan yung alcohol pa?